So, mga kaibigan, ang ginawa ko kanina, ito yung kanin. Niluto ko. At naglaga ako ng manok. Ito pa yung pinaglagaan ko ng manok. Yung sabaw. Yeah. At ito naman yung manok na nilaga ko. Hindi ko nakuna ng litrato kanina. Bitay-bitay na po. At ang kalalagay sa mga kaibigan ay ganito po. Yan o. Yan. Kulang pa po yan. Kailangan may mga natyan. Masarap yan mga kaibigan. Kain po tayo.